Ang Roman Catholic ay kumakain ng dugo, binigti, at mga inihahandog sa Diyos Diyosan. Langay, <laughs> ang Seventh-day Adventist ay hindi kumakain ng dugo, binigti, at ang mga inihandog sa Diyos Diyosan tulad ng mga unang Kristiyano. Oh, bago dyan mga kapatid, una, wala tayong tutol na yung paghandog sa mga Diyos-Diyosan ay mariing ipinagbabawal. Kaya nga, tayong mga Katoliko, tinatawag natin yung occultism. Bawal natin. Nangunguna talaga ang simbahang Katoliko diyan mga kapatid. No? Catechism the Catholic Church 2116, 2117, bawal talaga yung mga diwata-diwata. Pero ang tanong, yun po bang dugo o yung dinuguan ay mariin bang ipinagbabawal ng Diyos gaya sa toro ng mga Seventh-day Adventists, hindi lang Seventh-day Adventists, dating daan, saksi ni at kahit Iglesia ni Cristo pa. Ano ang kanilang batayan para sabihin lang bawal talaga yan? Una, batayan nila mga kapatid ay ang Leviticus Kapitulo 17, Versikulo 11. The life of every living things is in the blood and that is why the Lord has commanded that all blood be poured out on the altar to take away the people's sins. Blood which is life takes away sins. Yon ang mabasa natin na at may otos pa na kanilang ginagamit dito ang Deuteronomio Kapitulo 12, versikulo 23. But be sure, you do not eat the blood because the blood is the life, and you must not eat the life. So, kaya, batay sa ginamit nila, sinabi nila, mariing ipinagbabawal talaga ang pagkain ng dugo o dinuguan. So wala tayong total uh, dyan sa mabasa mga kapatid. Pero ang tanong, bakit tayo kumain? Applicable pa ba ang naturang talata sa Lumang Tipan sa Bagong Tipan? Kung tandaan natin mga kapatid, bakit ipinagbabawal dahil sa Lumang Tipan, yung dugo ay ginagamit na pangtubos ng mga kasalanan ng mga tao na ginagawa mismo ng mga paring Hudyo sa pamamagitan ng pag-alay sa Diyos sa katawan ng hayop at sa dugo na siyang ibuhos sa altar. Yon ang mabasa natin sa Leviticus Kapitulo 17, versikulo 11, mga kapatid. Ito ang mabasa. And that is why the Lord has commanded that all blood be poured out on the altar to take away the people's sins, blood which is life takes away sins. Yon ang mabasa natin batay sa ginawa mismo ng mga kapariang hudyo. Pero, sa pagdating ng ating Panginoon Yeso Kristo sa bagong tipan, may pagbabago sa lahat mga kapatid dahil siya na mismo at ang dugo niya si Kristo mismo ang huling sakripisyo para matubos ang kasalanan ng lahat ng tao gamit mismo ang kanyang banal na dugo. Ito ang mabasa natin sa Hebrews chapter 13 verse 12. Jesus also died outside the city in order to purify the people from the sin with his own blood. So napakalinaw mga kapatid na gamit ni Kristo ang kanyang banal na dugo para tayo'y mapatawad. Kaya sa kanyang pagkamatay, napawalang bisa na yung lumang kaotusan sa pagkain mula sa Old Testament. Tulad ng pagbabawal, kainin yung baboy, at lalo na yung dugo. Bakit? Kung tingnan natin sa Efeso Kapitulo 2, versikulo 15, ito ang ating mabasa. He abolished the Jewish law with its commandments and rules in order to create out of the two races one new people in union with himself in this way making peace. See? Napakalinaw ang nakasulat sa episo kapitulo 2 versikulo 15 At ikalawang Corinthians kapitulo 5 versikulo 17 Ito din ang mabasa natin mga uh, kapatid So whoever is in Christ is a new creation The old things have passed away Behold, new things have come So, napakalinaw mga kapatid sa pagdating mismo ng ating Panginoon. Kaya, kung tingnan natin ang mabasa sa Biblia, nilinis na ng Diyos ang lahat na pagkain na itinuturing na marumi noong unang panahon. Ito, balikan natin ang pagbasa sa Acts chapter 13 verse 15. Ito ang ating mabasa. The voice spoke to him again. Do not consider anything unclean that God has declared clean. Napakalinaw mga kapatid. Ang tinig, ang busis mismo ng Diyos ang nagsabi diyan. Kaya sa New Testament, sa pagdating ni Kristo, eh binago na niya. Mismong ang dugo niya ay ipinainom mula sa isang baso ng alak na siyang totoong dugo ni Kristo dahil itoy nagtubos sa atin at nagbigay kaligtasan. 1 Corinthians chapter 11 verse 25 In the same way also the cup after supper saying This cup is the new covenant eh, in my blood do this as often as you drink it in remembrance of me so napaka linaw mga uh, kapatid pero may ginagamit silang talata para patunayan na bawal talaga lalo na sa new testament yung pagkain ng dugo o dinuguan na kayo'y magsiilag sa mga bagay na inihain sa mga Diyos-Diyosan at sa dugo at sa mga binigti at sa pakikiapid. Kung kayo'y mangilag sa mga bagay na ito, ay ikabubuti ninyo, paalam na sa inyo. Ang mga gawa, Kapitulo 15, Talatang 29. Kung tingnan natin ang ginamit niyang talata, nabigo pa rin para patunayan na ang simbahang katoliko ay isang sulpot o tatag lang ng tao. Sa talatang binanggit niya mga kapatid, tama ang nakasulat, mali lang ang unawa. Dahil kung tingnan natin, Bible must be interpreted according to the context in which it emerges. Ang Greek na ginagamit sa salitang abstain, diyan sa gawa kapitulo 15, versikulo 29 mga kapatid, ay apikistay. Na iba sa Greek na kolo ng ibig sabihin ay totally o forbid na lubos na ipinagbabawal. So, konting na natin ang Greek na kolo na ang kahulugan ay forbid o lubos na ipinagbabawal yung nakasulat sa Gawa Kapitulo 15, versikulo 29, abay, ang Greek dyan ay apikestai na ibig sabihin umiwas, abstain. So, tulad yan mga kapatid sa Roma Kapitulo 14, versikulo 21 na may nakasulat na abstain na ginagamit diyan. At ibig sabihin, abstain sa pagkain ng karne o pag-inom ng alak, hindi yan totally na ipinagbabawal, kundi isang disiplina. Ito ang mabasa natin Romans chapter 14:21 It is best to abstain from eating any or drinking any wine. So, yung pag-iwas ay hindi totally na permanenteng ipinagbabawal kundi patungkol lang ito sa disiplina. Ganyan din ang nakasulat sa Gawa Kapitulo 15 bersikulo 29 na ginagamit nila sa Seventh Day Adventist, at sa iba pang sikta mga kapatid. Pero kung tingnan natin ang mabasa sa Biblia ayon sa sulat ni San Pablo sa Hebreo Kapitulo 13, versikulo 9, Huwag kayong patangay sa mga sari-sari at kakaibang katuruan. Mas mabuti para sa atin ang mapanatang ang ating kaluoban sa pamamagitan ng kagandahang loob ng Diyos kaysa pamamagitan ng pagsunod sa mga utos tungkol sa pagkain. Ang mga sumusunod sa mga utos na iyan ay wala namang matamong pakinabang. Si ano daw? Walang matamong pakinabang ang sumusunod sa utos na iyan.